sa Georgian Railway papunta sa Batumi. Nag-check out na ako. Ang ganda ng lugar na to talaga. Parang vegan na intramuros na Italy na galing lang sa gera. Hindi mo alam, basta napaka may ibang term para sa young. Ganun siya. Parang nagsisimula pa lang. Ang ganda. So next time you should visit Georgia. Come here, ha? Ito yung Hotel Tbilisi Central. Ito rin yung metro station na Central. Dito rin ata yung Georgian train. Georgian Railway. Ang lapit lang pala sa hotel namin. Wala pang 10 minuto. Tama nga yung sabi ni Luca. Lapit lang ang ganda ng mga bahay. Kala mo nasa Europe ka, sa Spain. At saka may structure na talaga yung parang Russian style. Maganda. Ay, yung Station Square. Doon kami bumaba noon. Sige, babayad muna ako. Salamat. So, this is the Batumi, Tbilisi Central Station. So, I'll take the Georgian Railway going to Batumi. Ha? Pasok tayo sa loob. Oh. Diba? Sandali nga tayong mga pogi. Good morning. Where's Georgian Railway? Georgian Railway. Train Batumi. Po? One floor up. One floor up. Second floor. Second floor. Oh, yes. Thank you. So, ayan. Sa second floor daw. Saan yan? Railway station. Gawa ng job ba? Railway Train Batumi. Yeah. Thank you. So, dito pala tayo. Saan ang going to Batumi? Ito ata. Diba? So, ilalabas pa yung mga kwan. Mga requirements. Yan. Double decker siya. Meron sa baba, meron sa taas. Ang cool, diba? हम सुचियार तो इन सरोदा में रहता वो हमारा मेरे से
ang dami kami halaman. Masasabi ko desert. Parang malbuto. Ang ganda ng ilog. Station dito. Mapagod siya ngayon. Lagyan na. Parang sa Bili tayo ng pagkain. Sa likod lang na upuan ko to.
May vending machine sila para ng mga tindero na pumasok. May tindero ng train. So, anong pipiliin natin? Ang sandwich. Tbilisi. Oh, may sukli pa. Hindi mo siya sukli. Hindi kuhan. Sumobra yung binayad ko. Ito muna natin. Then, kainin muna natin. City tour. Kung nasa na tayo. Naku, mukhang uulan to. Ayos. So, this is Black Sea. Malapit ako sa Batumi. This is Black Sea. So on the other side of that sea is Europe. Ano ba yon? Siguro ano ba? Ano ba yung mga nandyan sa part na yan? Ukraine? Sana maging maaraw. Balita may ulan eh. Oh, tunnel na pala to.
bahay dito talaga. So from the train station, magta-taxi ka pa. Siguro mga 10 minutes lang. Going to the town proper. Tapos ng Arlo. Yun yung Batumi. Ganda ng mga bahay. Parang sa mga cartoons. So, dito tayo sa restaurant. For dinner. So, ngayon, nandito na ako sa Batumi at umuulan nga. Hindi naman ganun kalamig masyado pero umuulan na siya. Dito yung hostel ko sa road na to, Mashaveli. Melashweli. Doon sa may Batumi Surf Hostel. So ngayon, ikot-ikot tayo, ha? So ngayon, nandito ako sa Europe Square. Europe Square. Maşin ve Arçavuk var ha. Oh, may kalesa rin.
So, this is Batumi Piazza. Mga kainan pala to. No? Tsaka may hotel. Malapit lang pala sa hotel. So, what's this restaurant? Oh, okay. Ito pala yun. Ano, kain tayo. So, ito ang Batumi Piazza. Kainan lang siya. Maambon pa, buti na lang, di masyado malakas yung ulan. Kakahilo yung video, no? So, ito yung Alphabet Tower, yung may kulay na yan. And then, hindi ko alam kung pangalan ng building na to. Radisson Hotel. Tapos yan, dito ako galing. Itong sa likod ko na to. Ngayon, pupunta tayo dun sa Niño Nina. Niño Nina nga ba? Yan. So, mamaya ulit, ha? At umaambon. Grabe. Sa Tbilisi, init. Dito naman ambon. Ang saya, di ba? Kailan magkakaroon ng tama? Charot. Sige, later ulit. Dito tayo kay Nino at Nina. Monument. Pinagtagpo ata sila eh. This is inside. Mahalikan sila. Hindi to lagi nagaganyan na. So they found each other. They become one. So that's ano to? Ito ba yung kwento ng walang forever? Kaloka. Göbek.